Sa Mateo chapter 13 verse 33. Jesus musugilon usab kanila sa laing sambingay nga nagingon, ang paghari sa Dios sama niini. Kuha sa usa ka babay ang igpapatubo sa pan o gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Praise God. He told them still another parable. The kingdom of heaven is like yeast that a woman took and mixed into about 60 pounds of flour until it worked all together the dough. Iksunan, ato ng titulan, nga life under by God's influence. Ang gingharian daw sa langit, sama sa usa ka sambingay nga giingon ni Jesus sa usa ka gingharian, nga ang usa ka babay, iya daw kunong gikuha ang iyahang anang gitawag og yeast or igpapatubo. Isagol daw niya sa usa ka 60 pounds nga harina. So ang usa ka yeast gisagol niya sa flour. So kining yeast gamay ra ni siya, pero kung masagol na ni siya sa flour, na mo ipikto mo dako ang flour. Kining flour mga igsoon, kung butangan na nimo ni siya og yeast, mo bukad ni siya. Dili kaluto or mahimo ba ka siyang pan, mubukad siya bisag gamay, mudako. Ngano man tungod kay naka-influence man tong gitawag nga yeast. Ini dayon harina, mudako dayon siya kung mahimo na siyang pan. So naay impact, naay gitawag og power ang yeast or igpapatubo o masagol na dito sa harina. Ang flour mga igsoon, dili siya maimpakan kung dili ma-mix dili siya mo tubo kung dili ma-mix ang yeast or igpapatubo. Agyoy mahitabo kung masagol ni. Importante gid nga masagol, no? So magahisgot ta bahin sa atong spiritual life. Kanang influence ba, naimpakan, naapektuhan, natakdan, na-empower, na mix man. Remember nga ang kining yeast mga igsoon, kining gitawag nga igpapatubo, mao kini ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga mao ang yeast kung moabot na ni dinhi sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi maapektuhan gayud sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo may sama kini sa gitawag nga yeast. Kung abot ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, your life will never be the same again. Matakdan ka sa Word of God, ma-empower ka sa Word of God, maimpakan ka sa Word of God, maapektuhan ka sa Word of God, o ma-change imong life, ma-empower ka. Sa una, dili pa ka devotion. Pero sa dihang sige kag paminaw sa devotion, ang devotion nag-empower sa imo, nag-impact sa imo. Bisan sa una og kapoy kaayo, murag hasulan ka maglantaw, murag kulang kag interest, pero karon ang Word of God nag-impact na sa imo, nag-empower na sa imo, na-influence na ka sa Word ni Lord, nakaapekto kanimo ang pulong sa Ginoo. Amen. Kaysa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word you hear right now is God. Ang pulong sa Dios, mao kini ang Dios. Kay ang Dios, pulong man. Matthew 4:4, ang tao dili mabuhi sa lunlon tinapay lamang, kundi sa matag pulong usab. Busa importante ka nato nga mao ang pulong sa Dios. Na atong hinumduman mga kaigsuunan, asa ba kita napasunod? Napasunod ba kita sa pulong sa Dios o napasunod-sunod kita sa kalibutan? Ingon sa Bible, be not conformed to the pattern of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Your life is under God's influence. Nga naman, tungod kay under na siya na impakan, na apektuhan, kumbaga, na-influensyahan na siya sa pulong sa Ginoo ang imong kinabuhi. Amen. So I do believe nga naimpakan na ka sa Word of God. Ang Word of God naghatag, nag-apekto sa imong kinabuhi.
Ang Bible mga kaigsuunan, mao ni siya ang atong final authority, no? Kay nga naman, ang Bible mao man niya ang atong ginasunod ang iyang pulong. Andong nausab kita sa iyang pulong nga mag-impact ni sa atong kinabuhi. Ingon pa sa atong igsoon, nga salamat kaayo kay naay morning devotion tugawak sa kamaturan sa unang panahon. Dili ka ga-tune in, dili ka ganahan anang ingon ana kanang pulong sa Ginoo. Sa unang panahon ang tao kornihan siya, hilasan siya, or baliwala sa iya ang pulong sa Ginoo kay carnal man siya or ordinary man. Pero sa dihang na influensyahan sa pulong sa Dios, hinay-hinay nakapenetrate ang spiritual man. Og mauna ang gibuhi sa pulong sa Dios nga kinahanglan nga mag-impact yun ang Word of God sa atong matag usakin. Live example, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tagaan natin ipagtagad man kigsunan nga kini ba ang pulong sa Ginoo nag-impact ba ni sa atong kinabuhi kanang word nga Matthew 6:33. Matthew 6:33 unaha pagpangita ang gingharian sa Dios uban sa pagkamatarong kay panalanginan kaniya. Na pangutana kung wala nimo dili nimo unahon ang gingharian sa Dios, dili nimo unahon ang Ginoo, sabot nga wala pa na impluwensyahi sa Matthew 6:33. Gusto ko nga word of God yun. Matthew 6:33. To unahon daw ang Ginoo. So kung giuna nimo ang Ginoo, nagpasabot nga kining word of God nga Matthew 6:33 nag-impact na ni sa imo. Sa unang panahon, sa diyang adlaw tigsimba, dili ka mo simba. Dili ka mo simba kay nakailakaw. Pero karon tungod kay nakabalo na ka nga ang pulong sa Ginoo nga unahon siya, dili ang mga lakaw, kung dili nag-impact na ni sa imong kinabuhi. Like example kanang gitawag sa Joshua 1:8. Sa Joshua 1:8 atong mabasa mga kaigsuuna nag-ingon, keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything in it. You will be prosperous and successful. Mao na ang gisulti sa Joshua 1:8. Keep this book of the law. Ang balaod, ang libro sa balaod, ayaw ibulag ang balaod sa Dios. Adlaw o gabi, mamalandong kaniini. So buot ipasabot mga kaigsunan, kung wala nimo unaha, wala nimo hatagi pagtagad ang balaod sa Dios, mahimutang violator. Kaya nga naman, wala man nato ginaampingan, wala nato ginapamalandungan, one word of God, adlaw gabi. Mauna nga mahimutang violator. Maka-violate kita sa pulong sa Dios. Pero kung atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo, kada buntag mamalandong ta siyang balaod sa iyang mga pulong. Giuna nato siya adlaw gabi gani ang giingon sa balaang kasulatan. Mao na nga ang pangutana kining duha ka verse nag-influence na ba ni sa ato, nag-impact na ba ni sa ato, nakaapekto na ba ni kanato ang Matthew 6:33 ug ang Joshua 1:8. Sabot kini nga nag-impact na kini sa imong kinabuhi, nag-influence na kini ang word of God sa imong kinabuhi unlike before. Sa unang panahon dili ka katagad, wala ka na influensyahi, wa gyud ka na apektuhi, pero karon giuna na nimo ang Ginoo kay kasabot naman ta sa Matthew 6:33 nga unahon gayod ang gingharian sa Dios ug pagkamatarong. Mamalandong gayud sa balaod sa Dios adlaw gabi. So kini nga verse Joshua 1:8 hinahinay na ni nagpenetrate sa imong kasing-kasing kahit hindi ka pa sumunod, kahit hindi ka pa maniwala, kahit ayaw mo pa. Hari pa rin ang Dios, Dios pa rin siya magpakailanman, maskin man magkinaunsa. Hari sa hari, Diyos sa mga Diyos, King of Kings, Lords of Lords, bisag dili ta mosunod sa iyang balaod, siya magpabilin gayud nga hari. May batas siya, no? Naagid siya balaod, na siya balaod, na siya pulong. Mao na ignorance of God's word, ignorance of His law. So dili gyud maimpluwensyahan ang tao nga dili maminaw og dili mudawat sa pulong sa Ginoo. Mao nang ilang kinabuhi na mga wala pa gyud na influensyahin. Lahi baya ng religious people, remember,
kabantay mo ana nga ang mga religious people utan lang na sila magsimba og Domingo unya wala sila kausaban ang mga religious na siya no inana ra gid ng ilang kinabuhi makasimba lang pero wala mag-impact ang word of God sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi lahi ra gyud mga igsoon kung ang usa ka kinabuhi na impakan gyud sa word ni Lord, na influensyahan sa word ni Lord. Like for example, tagaan ta mo another verse. Matthew chapter 28 verse 9-10. Unsa giingon sa Bible? Nga panglakaw kamo, iwalin ninyo ang maayong balita o himuan ninyo sila mga disipulo, bautismuhi sila o tudloi sila nga mutuman. Pangutana, kung dili ta mag-go and make disciple, kung dili ta mag-invite, so dili ta makatuman mga kaigsuonan sa gisugo sa Ginoo. Importante nga mutuman ta kay ang tawag ana is we are under God's influence. Atong topic ron mga kaigsuonan life under by God's influence. Ang question, kini ba nga tong kinabuhi karon under ba siya sa God's influence? Kay kasagaran mga kaigsuonan religious people dili na siya ka-influensyahan. Oh, dili na siya influensyado sa pulong sa Ginoo kay religious raman siya. Ang Dios dili mao iyahang kanang influencer, ang kalibutan mo nag-influence sa iya. Kung tinuod nga na-influensyahan ta sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nag-impact sa atong kinabuhi. Naabay moingon ba sa lalahi ragyud ni siya. Natanaw na to ang karakter sa Bible nga si Apostol Pablo. Unsa may nahitabo ka Apostol Pablo? Sa wala pa siya na apostol, persecute biya sa mga Christian. Siya ang tigpatay og mga Christian. Siya ang tiglutos sa mga Kristohanon. Pero sa dihang na-influensyahan na siya sa pulong sa Dios, na-influensyahan na sa Espiritu Santo sa Dios, nag-impact ni siyang kinabuhi. Grabe na apektuhan siya. Kinabuhi na gid siya sa pulong sa Ginoo. Ingon niya sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. Ang pagkinabuhi daw, mauna si Kristo sa iyang kinabuhi. O ang iyang kamatayon, giisip niya nga kadaugan. Unya, ingon siya sa Galatia 2:20, I live, not I, but Christ lives in me. Now my life that I live to the Son of God who loves me and die for me. Subot pa subot mga kaigsuunan, nga naay influence sa iya ha, ang dati nga persecutor, ang dati nga manglulutos, ang dati nga mamatay tao, ang dati nga bad kaayo nga tao, binago ng Dios. Nga naman, na-influence. O, kinsa pa sa inyo diya nga nakita ninyo sa una, grabe ka bad, grabe ka dautan, pero magtingala ka, kay nga naman, ang dating babaero, binago ng Dios. Ang dating lasinggero, binago ng Dios. Ang dating palaaway, binago ng Dios. You know why? Lives is under by God's influence. Pag ang buhay ng tao ay na-under na po ng God's influence, na-influensyahan na, bago na siya, binago na ng Diyos ang kaniyang puso, binago ng Diyos ang kaniyang buhay, binago ng Diyos ang kaniyang pagkatao, dahil na-influensyahan siya sa Word of God. Paano tayo ma-influence pag hindi tayo sumusunod, hindi tayo nakikinig sa salita ng Diyos? Makikinig tayo araw-araw sa salita ng Diyos at ang ating buhay ay mababago ito. Baguhin ito ng Panginoon sa pamagitan ng Kaniyang salita. Yun ang kadahilanan kung bakit importante na ang salita ng Diyos ay ating i-meditate day and night. Yun ang sabi sa Joshua 1:8. So, pag palagi tayong nakikinig sa salita ng Diyos, ito po ang nagmi-mix yung yes, yung Word of God is like a yes. The kingdom of God is like a yes. Yung paghahari ng Diyos ay para bang isang yes or diha sa harina. Ang harina po ay ito po ang ating buhay. So, pag ma-mix na yung Word of God, nandoon na sa ating isip, sa ating puso, mag-i-impact ito, no? Mag-i-influence ito sa ating buhay. Be intentional. Be an influence. Kung pag tayo po ay na-influence na sa salita ng Diyos, tayo na rin po ang mag-i-influence sa iba.
gagamitin tayo ng Panginoon. According to the Word of God, keep this book of the law. Always meditate on it day and night, so that you may be grateful to do everything in it. You will be prosperous. Muuswag ka sa imong Christian life, mutubo ka sa imong Kristohanong kinabuhi. Life under by God's influence, mo ni mga kinabuhi sa tao nga gibag-o. Yung unang panahon, hindi ka pa na-influence sa Word of God, influence ka sa barkada, influence ka sa alak, influence ka sa drugs, influence sa sugal, influence sa pambabae, influence sa pride, influence by arrogant, influence by rebellious spirit, influence by worldliness. But right now, sa dihang, sa sige nakagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo naka-influensya kini kanimo. Sa dihang na-influensya na ka sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, ang imong kinabuhi na usab. Sa una, dili ka ganahan mag morning devotion, pero karon nag-mention na ka. Sa una, ikaw pa'y gi-mention. Sa una, ikaw pa'y gi-workout. Karon ikaw na pud ang nag-workout sa kinabuhi sa uban. Na imo pun silang gusto, makadungog unta sila sa pulong sa Dios. The kingdom of God is like a yeast mixed to the flour. Mana mga kaigsunan, yung mga religious people, hindi ito sila, yung mga taong religious ay hindi ito naapektuhan sa salita ng Diyos. Yung mga religious people ay baliwala sa kanila, hindi sila sumusunod. Baliwala sa kanila yung mga salita ng Diyos. Pero religious lang sila. Sumasamba lang sila. Pero baliwala sa kanila ang salita ng Diyos. Yun ang kadahilanan kung bakit sila isang religious pero hindi na bago yung buhay nila, yung attitude nila. Walang pagbabago sa kanilang buhay dahil ang salita ng Diyos ay hindi nila sinusunod. Binaliwala nila. Natatakot sila. Baka mabago ang buhay nila. Baka anong sabihin ng mga tao? O ano ka na ngayon? Nagbago ka na? Nagbo-born again ka na? Yun ang kinatatakutan nila. Kasi mas mahal nila yung mga religion nila. Mga kapatid, hindi hanapin ng Panginoon ang religious label natin. Ang religious name natin. Ang hanapin ng Diyos ang ating relationship sa Kanya. Kung paano tayo sumusunod sa Kanyang salita, paano tayo namumuhay sa Kanyang salita, paano natin siya sinasamba at ipinamumuhay ang mga salita at sumusunod sa Kanyang mga kautusan. Iyon mga kapatid. Noong unang panahon, hindi pa tayo na-influence sa Word of God, hindi pa tayo namuhay ayon sa Kanyang salita. Yon ang buhay natin, influence lang tayo sa mga barkada, influence tayo sa addiction, influence tayo sa alak, sa drugs, sa pride, sa sugal, na pambabae, kung ano lang ang masaya kahit hindi tama sa harap ng Diyos, pero tayo ngayon ay na-influence na. Ang buhay natin ay binago na ng Diyos unti-unti. Hindi man tayo perfect, pero makikita natin ang patuloy na gumagalaw ang Diyos pamagitan ng Kanyang salita sa ating mga buhay. So palakasin natin ang ating God influence, yung Word of God, yung salita ng Diyos na gumagalaw sa ating buhay. Pag-aralan natin, mga kapatid, ang salita ng Diyos araw-araw. Yung system ng Kingdom of God, yung salita ng Diyos, tatanggapin natin buong puso ang salita ng Diyos. Ito po ang yes para naman mag-impact ito sa ating buhay. Kahit hindi ka sumunod, kahit ayaw nating sumunod, mga kapatid, hari pa rin ng Panginoon. Kahit ayaw nating maniwala sa Kanya, kahit ayaw nating sumunod sa Kanya, Diyos pa rin siya. Yun mga kapatid, ang importante sa ating buhay, tingnan natin kung gaano na kalaki ang impact ng Panginoon. Ang impact ng Kanyang salita. Gaano na kalaki sa ating personal na buhay. Noong unang panahon, ang dami pa nating mga maling ginagawa. Pero ngayon, unti-unti binago tayo ng Panginoon.
Praise God. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Salamat kayo mga kaigsuunan sa inyong pag-align, pag-connect sa word ni Lord. Pag hindi natin alam ang kingdom rules, kingdom principle, hindi natin sinusunod, magiging kingdom violator tayo. Pag magiging kingdom violator tayo, hindi tayo pagpalain ng Diyos. Religious people, mga kapatid, hindi ito nagbabago ng buhay. Kasi ayaw nilang magpa-influence ng Word of God. Yun ang mga religious people. Ang mga religious people, mga kapatid, ang ginagawa lang nila, nagsisimba lang sila, nagluluhod lang sila. Pero after all, pagkatapos, galing sila sa church, pagkatapos pag-uwi, ganun pa rin ang buhay. Walang pagbabago, walang nangyayari. Pero yung mga taong under ng kingdom ni Lord, nagpailalim, sumusunod sa kaharian ng Diyos, sa mga protocol, sa mga standard sa kaharian ng Diyos, sila yung mga tao, unti-unting binago ang kanilang buhay. Yung mahilig sa gawaing masama, yung mga addiction, whatsoever, pagdating sa kingdom ni Lord, unti-unti silang binago. No? Iba ang buhay sa mga tao under sa kingdom ni Lord. Ang sabi sa prayer, let your kingdom come. Pag sinabing let your kingdom come, inaalaw mo ang paghahari ng Diyos sa buhay mo sa pamagitan ng kanyang salita. Unti-unting binago ng Diyos ang buhay. Kung maldita kay ka sa una, karon hinahinay ng gikontrol sa Ginoo ang imong batasan, ang atong batasan, tungod kay nag-a-align tayo, namumuhay tayo sa sistema na ng Panginoon, sa kalooban na ng Diyos, hindi sa ating sarili. Yon ang impact sa sinasabing yes. The kingdom of God is like a yeast mixed to the flour. Mga igsoon, nang nahimo na siyang dough, nahimo na siyang tinapay, maluto na siya, dili siya mabutangan og yes para dakog impact mutubo siya. Mao na may igsoon, mao na siyang example sa Matthew chapter 13 verse 33. Si Lord, I tell you another parable. The kingdom of God is like a yeast mixed to the flour. In ana di ay mga kaigsuunan. Now karon kay ang yeast nag-influence man siya sa flour. Ang harina na-impluwensyahan sa gitawag igpapatubo, na-impluwensyahan siya, naapektuhan. Yun ang dahilan kung bakit siya lumaki. Tingnan natin sa ating spiritual life. Ang salita ba ng Diyos ay, ang salita ng Diyos ay ito ay katulad ng isang yes. Ang tanong, nag-influence ba ito? Nag-impact ba ito? Kasi yung yes, kahit kunti lang ilagay mo, lagyan mo lang ng kunti, pero malaki ang impact nun. Pag ang harina po nalagyan ng yes, mag-i-impact siya. Gamay ra siya, pero ma-impactan siya, ma-impluwensyahan siya. Importante sa atong kinabuhi karon ang batas ng Diyos, ang salita ng Diyos, kingdom principle, kingdom rules. Ito na ang ating sinusunod. Sabi sa Bible, love your enemy. Pag hindi mo patawarin yung kaaway mo, hindi mo kayang mahalin, hindi pa tayo na-influence sa salita ng Diyos na nagsasabi, magpatawad kayo. Pag hindi pa kayo nagpatawad, hindi pa tayo nagpatawad, ibig sabihin, hindi pa nag-influence ang salita ng Diyos. Pag marami pa tayong puot, galit, habag sa sarili, anger, bitterness, pag ito pa ang nasa ating puso, hindi pa nag-i-impact, hindi pa nag-i-influence ang salita ng Diyos sa ating buhay. Pag tayo po ay binago na katulad ng mga tao, yung mga taong sirado di kandado, linunok na nila ang susi, hindi na sila makikinig kasi ang gusto lang nila, kami masyadong masama, ito na po ang relihiyon namin, dito na kami magpakamatay. Hindi sila open-minded. Ayaw nila tumanggap sa salita ng Diyos. Natatakot sila, baka mabago ang buhay nila, baka po makikipag-relasyon sila sa Panginoon, baka po sumusunod na sila sa salita ng Diyos nung una ay binaliwala nila.
binaliwala nila ang salita, wala kami pakialam sa salita ng Diyos, as long nagsasamba lang kami, wala kaming inapakang tao, basta ito lang ang buhay namin, ayaw namin yung mga devotion, ayaw namin yung Matthew 6:36, seek first the kingdom of God, ayaw namin yung you meditate the word of God day and night, ayaw namin yun kasi makapag-abala lang ito sa amin, kukornihan kami, ayaw namin yung magsasamba, yung magpataas ng kamay, ayaw namin yung magbabago ng buhay, kasi po, ano pa ang buhay namin, ano pang sasabihin ng mga tao, nagiging born again kami. Mga kapatid, yun ang mga taong sinado, dikandado, linok na nila ang susi, tumalon sa dagat, hindi mo na sila piling bubuksan. Kasi ang pride po ang nangahari sa kanilang puso, hindi po yung salita ng Diyos, hindi po sila open-minded. Noong unang panahon, ganun tayo. Pero sa ngayon, tinatanggap natin unti-unti ang salita ng Diyos at nagbabago ito sa ating buhay. Ang dating addict sa mga gawaing sanlibutan, pero ngayon addict tayo sa salita ng Diyos. Noong unang panahon, mga kapatid, ang influence tayo ng alak. Ito po ang influence, nag-influence even sa ating katawan. Hinahanap na ito. Pero ngayon, ang hinahanap natin ang morning devotion. You know why? Dahil unti-unti nag-influence ang Word of God. Noong dati, mga kapatid, ang sabi ng ating isang kapatid, nahihirapan siya kasi parang corny, parang nagsasayang lang ng oras. Pero sa ngayon, hinahanap na niya ang morning devotion. Gusto na niya. Sabi niya, ano kaya ang topic sa umagang ito? Kumbaga, yung may interest na kanyang puso, nagdi-desire na. Yun, mga kapatid. Yung mga taong ma-pride, yun ang nag-influence sa kanila. Yung mga taong humble, yun ang nag-influence sa kanila. Yung humility, yung humbleness. Yung mga taong ang buhay nila nandito lang sa mundong ito. According to Romans chapter 12 verse 2, be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. The kingdom of God is like a yeast. Ang paghahari ng Diyos ay tulad ng isang yeast. The life under God's influence, nagiging example na tayo sa iba. Nagiging Christ-like na tayo. Ang Pilipinas daw, tinatawag ito na Christian country. Ang tanong, Christian ba totoo ang Pilipinas? Ang mga tao? Ang ibig sabihin ng Christian means the people is Christ-like, sumusunod sa prinsipyo, sa salita, namumuhay sa salita ng Diyos. Yun ang Christian, tinatanggap si Kristo bilang Hari, Panginoon at tagapagligtas sa buhay. Ang tanong, kung totoo ba na Christian ang Pilipinas, Christian country sa Asia? Totoo ba? Kung tingnan mo sa buhay ng tao, hindi naman ang daming mga hindi namumuhay sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, Christian, pero hindi totoo. Hindi Christ-like. Kasi ang Christian is Christ-like. Living like Jesus. Sinusunod ang kalooban ng Diyos. Hindi biblical ang mga tao, hindi sumusunod sa salita ng Diyos. Nagiging religious lang. Ang nag-influence sa kanila ay yung religiosity. Pero ayaw nilang ipamumuhay ang salita ng Diyos. Si Apostol Pablo, tig-persecute, tig-patay sa mga Christians sa anong panahon, pero siya diyang na-influensya sa Espiritu Santo sa Ginoo, na-influensya sa salita ng Diyos, na bago ang kaniyang buhay. Ano ba ang nag-influence sa atin? Dili ta maka-influence sa uban kung kita dili pod influence sa word ni Lord. Ang daming tinatawag na so-called Christian. Marami ang so-called Christian, pero ayaw nila magpa-influence sa salita ng Diyos. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new person. The old has gone, the new has come. Kung sino pong mga tao na nasa Panginoon, ang buhay niya ay bago na. Ibig sabihin, nag-influence na ang salita ng Diyos. Si Kristo naka-influence sa kanyang buhay. Yun ang kingdom. Yung dati sa ating puso, wala pa ang
kingdom. Wala pa ang paghahari ng Diyos. Wala pa ang kanyang dominion. Nang ating tinatanggap, unti-unti, pinamumuhay ang salita ng Diyos, doon na nagsimula. Gumagalaw na ang Panginoon. We are led by the Word of God. We are empowered by the Word of God. We are guided by the Word of God. We are led by the Word of God. Mga igsoon, na domain kita sa salita ng Diyos. Binago ang ating buhay. Ano ba ang nag-influence sa'yo? No, yun ang tanong. Ano ba ang nag-influence sa'yo? Kung ano ang lifestyle mo, yun ang nag-e-influence sa'yo. Ang totoong buhay na under of God's influence ay inuuna na nila ang Diyos, Matthew 6:33. Ang religious, unsay gibuhat sa religyoso, unsay gibuhat? Debate, papagarbo, dekandado, nagmamataas, nagmamagaling, nagmamarunong, makilalison. Yun ang mga religious, sumasamba, after all, pagkatapos ng pagsamba, pag-uwi, ganun pa rin ang buhay. Hindi nagbabago. Yung dating lasinggero, naglalasing pa rin. Yung dating mga adik, nagdra-drugs pa rin. Walang pagbabago sa buhay. Pero pag tayo under of God's influence, nandito na tayo sa kingdom ni Lord, sinusunod natin ang kalooban ng Diyos, unti-unti, nabago tayo. Natingala na sila. Ngano man ni si Kwan, nga lahi naman eh. Ngano man tungod kay lahi, ragyod. Pag na-influence ka. Yung mga taong hindi under God's influence, kumbaga wala silang influence sa salita ng Diyos, buringan sila sa Word of God, kornihan sila, maulaw sila, muragludon sila ba sa pulong sa Ginoo, dili sila ganahan. Pero kung under ka sa God's influence, ikaw gano'n mag-una-una, mag-share ka, muna, imong wall sa Facebook, naagid ang mga share sa tugaw sa kamaturan, naagid mga words of God, ingon na ang motivation sa imong heart. So, true Christian is under by God's influence. Nandoon na ang salita ng Diyos sa kanyang puso, nagiging humble na siya, nagiging open-minded siya, na nagiging paraya na siya, marinawato na siya, mapainubsano na siya, no, mahigugmao na siya. Pero nung una, yung religious pa siya, grabe, debate ang gusto niya, dikandado siya, nagmamataas siya, nagmamagaling siya, nagmamarunong siya, makilalison siya, pero ngayon, binago na siya ng Panginoon. Amen? Kaya mga tao nga na under sa God's influence, dili na mabalakon, nga naman, nisalig na sa Diyos. Alam niya yung Hebrews 13:5, I will never leave you nor forsake you. So, dili kayo siya mabalaka. Alam niya yung salita na Psalms 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. So, pasabot, dili kayo sa mabalaka kay influence man siya sa promise ni Lord. Naniwala siya sa salita ng Diyos. Influence siya sa John 14:1, let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me, because in my Father's house are many mansions. If we are not, I will go to prepare a place for you, and I will come again. I will take it to me, because where I am, there you may be also. Hindi tayo pabayaan ng Diyos. Pag tayo under of God's influence, dili ta mabalakon, dili ta maluya, dili ta ma-discourage. Ngano man, under ta sa Word of God. Ang Word of God, nagapanglihok kini sa atong kasing-kasing. Under ta sa God influence, sadiyang ang pulong sa Ginoo nagmanifest sa atong kinabuhi. Ang love your enemy nagmanifest. Ang unahon ang gingarihan sa Dios nagmanifest. Ang magpasaylo nagmanifest. Ang higugmao ng kaaway nagmanifest sa imong kinabuhi na ay reality. Ang ihalad nimo ang imong lawas buhing halad dito sa Dios. Romans 12:1, present your body a living sacrifice, holy, it is acceptable unto God. Ginagawa mo to kasi influence ka sa salita ng Diyos. Noong una, ayaw mo pa na mag-devotion, mini-mention ka pa, pero ngayon, ikaw na ang nag-mention sa iba, sa mga friend mo, kasi na-influence ka sa salita ng Diyos. Unti-unti. Salamat po. No, yun ang importante. Influence tayo sa salita ng Diyos. Hindi tayo mai-stress too much. Ngano man, ang pulong sa Ginoo naghari sa atong mga kinabuhi.
ang atong pagdepende naa sa Dios. Amen. Nga naman, nisalig ta sa Ginoo. Life under God's influence, yan ang buhay na binago ng Diyos. Iba na ang buhay niya. Makikita mo na ang Panginoon sa buhay niya. Makikita mo na ang ipinamumuhay ang salita ng Diyos. Amen? Kabalo ka, pag sundunin mo ang balaod sa Ginoo, panalanginan ka sa Diyos. Isaiah 1:19, if you obey the Lord your God, you will eat the fruit of the land. The Lord will bless you if the word of God empowers you. Lord, ang pangutana karon, kumusta na ang atong kinabuhi? Na-impluwensyahan na ba ta sa pulong sa Ginoo? Life under God's influence? Makikita ito sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Pag sinabing simba ang unahon or ma-birthday, pag under ka sa God's influence, unahon mo si Lord. Amen. Simba ang unahon o ang joyride ay under man ka sa God's influence, unahon mo si Lord. Magpasaylo o magdumot, under man ka sa God's influence, na-influensyan man ka sa salita ng Diyos, sa word ni God, mupasaylo jud ka. Amen. So, ingon ana na siya mga igsoon, I hope na kini karon nag-impact ni sa atong mga kinabuhi. Sa una, di pa kaganahan mo simba, di ganahan mag-ampo, di ganahan mag-share sa mga word of God. Pero karon, matingala sila kay ang imong dating barumbado nga kinabuhi karon inaayos na ng Panginoon. Amen. Yung buhay na pariwara, yung buhay na walang direksyon, yung buhay na hinahampas lahat ng sulok sa mundo, yung buhay na winawasak lang ng mga bisyo, pero kayo ngayon, inaayos na ng Panginoon, binibless na ng Panginoon. You know why? Nag-ahari ang Diyos. Nag-impact ang salita ng Diyos. This life is under by God's influence. Amen? The old is gone and the new has come. If any man be in Christ, he is a new person. Yun ang mga Christ-like. Iba na ang buhay nila. Pero yung mga religious, wala yun. Walang epekto yon, buutan lang na sa simbahan. Human ana, maura gyapon ang kinabuhi. Mambabae ra gyapon, walang takot sa Dios. No? Influence gyapon sa barkada, walang takot sa Dios. Pero pag nabago na ang buhay mo, unti-unti unti-unti kasi ang Panginoon ay gumagalaw na sa iyong buhay. Yung mga religious, buutan kayo na sa simbahan. After pag uli, wala na kabaguhan. Ano man, ang ilang kinabuhi is under by religiosity. Yung mga taong under sa religiosity, hindi yun nag-a-apply ng salita ng Diyos. Hindi ito na-influence sa salita ng Diyos. Walang nangyari sa kanilang buhay. Akala nila, ganon, mabuti silang tao, pero hindi mo makikita na nag-manifest ang salita ng Diyos. Pero hindi naman lahat. Pero, makikita natin, madalas, yung mga taong mga religious, sila pa yung mga taong mga pangit ug batasan. Ang uban, magsimba, pero mababae ragyapon, magsimba, pero drug addict, pwede ragyapon sa ila. Pero ang totoo, just like ni Paul, binago siya ng Diyos. Ano man, nag-i-influence sa kanya ang salita ng Diyos. Tulad ni Peter. Si Peter, ang trabaho ni Peter ay, ano lang, fisherman. Pero, gibag-o ang iyang direction. Gikan sa mga isda, hantod ng isda nagtao. Ginamit ng Diyos. Yung mga taong na-encounter sa salita, na-encounter nila ang Panginoon, ginamit sila ng Diyos. Tingnan mo si Sakio, ang tax collector. Ang daming mga dinaya niya.
nang na-encounter niya si Jesus, na bago ang kanyang buhay. Giulit niyang iyang mga gikawat. Surrender siya sa Ginoo. Nga naman, nag-impact si Lord sa iyang kinabuhi. His life will never be the same again. Wala na yung dating ikaw. Naghahari ng Diyos sa buhay mo. Yun ang mga tao, ang buhay nila ay under by God's influence. Amen? I hope mga kapatid na tayo pong lahat unti-unti. Hindi tayo nag-judge dito. No condemnation. Mahal tayo ng Diyos. Unti-unti, babaguhin ng Diyos ang ating buhay kasi dadalhin tayo ng Diyos sa kanyang kaharian. Pag hindi tayo nabago mga kapatid, ano na mangyari sa ating buhay? Pag tayo mamatay tayo na hindi na-influensyahan sa salita ng Diyos? Mamatay na ba lang tayo na hindi tayo nag-influence sa kingdom ni Lord? Paano na yung pamilya natin? Paano na yung mga kaluluwa nila? Sa ngayon, mention them. Atos lang i-mention. Atos silang siran. Balag, masuko sila. Masuko man na sila. Nga ko kapila-pila ng imuhang kuan diya. Basta ako, inana ng ila. Instead, nga sila mo align sa salita ng Diyos. Basing na pa ko'y wala na kinabuhi, wala pa ko'y na-apply. Mga mga igsoon, hinay-hinay. Hinay-hinay. Ang nakanindot ang mga kaigsoon na nato dire kay dinawaton man sa pulong sa Ginoo. Pag maninawaton ka sa pulong sa Ginoo, sa una masuko baya ka. Kanang maigo ka, masuko ka, pero karon unti-unting binago na ng Diyos. Amen. Life under God's influence. Unsaon man nato pag-influence sa uban? Dapat musagol ta sa ila. Fellowship sama sa gisagol sa harina, sa flour. Isagol dili pwede mag-independente ra tag-ato. Musagol ta sa ila. Ikaw pananglitan madto ka sa inyong pamilya, kauli ka. Uli nimo mag-share ka sa word ni Lord. Magpakita kang gibag-o ka sa Ginoo. I-share nimo imo nangakatunan. Dahil ang mahitabo dayon tingala din sila. Hala, nagbag-o na ikaw, wala na ikaw tong dati nga ikaw. Ngano man tungod kay aron pud ka maka-influence sa ila. Kadi man na sila mutuo sa imo kung ikaw mismo walay kabaguhan. So ikaw dapat una ma-influensyahan aron maka-impang-influensya sa kasauban. Be intentional. Be intentional. Give your best. Give your best. Para po sa ilang mga kausaban. Hindi pwedeng tuwing linggo lang tayo na-influence. Kundi araw-araw, we are influenced by the Word of God. Dalakad tayo ayon sa kalooban ng Diyos. No? Ngayon ba, mga Christian school, pero sa Christian school, walay Christian. Nasod Christian country. Pero mga tao po, ang daming hindi Christian, hindi Christ-like. Naman, you know why? Kung bakit ganoon, ang mga tao po ay hindi na-influence sa salita ng Diyos.